Okay, open natin yung Wondershare Filmora 9. Ayun, yung required niya ay 8 GB for HD and 4K videos. So, 4 GB lang yung RAM ng laptop natin and 2 GB video RAM yung laptop natin, tapos 4 GB yung required for HD and 4K. So, kailangan natin mag-upgrade. In the image of God he created him. Male and female he created them. God blessed them and said to them, Be fruitful and increase in number. Hello mga fruitful and welcome back to my channel! Yay! Subukan ko i-upgrade yung RAM ng laptop ko. Ito po ay 4 GB RAM. 4 GB yung RAM niya. Tapos gusto ko siya i-upgrade to higher RAM. So, may nabili akong RAM from Shopee na 8 GB. So, subukan natin kung gagana ba siya. Here we go! Bago po natin i-install yung 8 GB RAM natin, so tingnan muna natin yung RAM ng laptop. So, punta tayo sa System Information. Tapos dito, madi-display na po kung ilang gig yung RAM natin. Okay, ayun, meron tayong installed physical memory RAM na 4 GB. So, proceed na po tayo sa pag-install ng additional RAM. Ito po yung nabili natin from Shopee. So, po 8 GB, tapos yan, ano siya, DDR3. So, nagtanong din ako sa seller kung compatible siya sa laptop ko. So, sabi naman niya compatible to. So, let's try kung gagana to. Sana gagana to kasi sayang naman yung bili natin ito pag hindi siya gumagana. Okay, so first, i-off natin tong laptop natin. Shut down. Na-off na po. So, yung lalagyan ng RAM niyan nandito sa side nito. So, i-open natin to. Okay, so open natin to. Ayan. So, yung RAM po niya is built-in. So, hindi po siya tulad ng iba na removable. So, built-in po yung RAM niya na 4 GB. So, napansin nyo may slot dito. Ito yung slot dito na pwede pa dagdagan. Okay. So, ito po yun. Yun. Yan. So, yung pag-install ko dito, yun kung makita niya. Yun o. Yun yung forma niya. Sulit to.
Hindi kayo magkakamali sa pag ano, kasi may ano siya, yung slot. So, push. Yan, push, tapos push nyo lang hanggang yun, nag-click. Balik lang natin ulit yung cover niya. Pag in-install na yan. Okay na. Mamaya na lang natin edit. Okay. And una po natin ulit. So, ano ba? Yun. System. Yan, system information. Ayun. So, refreshing. Ayun. Yan siya. Nagiging 12 na. So, available virtual memory 11.8 GB. Total virtual memory. Ano? Install physical memory RAM 12 GB. Total physical memory 11.9 GB. Ayan. So, yun mga fruitful, successful po yung pag-upgrade natin sa RAM ng ating laptop. So, ganoon lang po kasimple. No need na po kayong pumunta ng computer technician para po ipa-upgrade yung RAM nyo. So, kung alam nyo lang po yung specification ng RAM. So, ito yung laptop ko is Asus X455L. So, DDR3 po yung ano niya. Yung RAM niya. Yan, DDR3, basta DDR3 kasi yung latest daw ngayon is DDR4. So, yun, success sa mga bagay dito sa mundo. May mga gusto tayong sinasabi tayong upgrade. Bakit tayo nag-upgrade? Para magkaroon ng much better. O, tulad nun sa computer. So, i-upgrade natin yung RAM para magkaroon siya para mas makuha natin yung mas magandang performance ng computer or yung laptop. Kasi tulad ng RAM, noon is 4 GB siya. Tapos dagdagan natin ng 8 GB, so magiging 12 GB siya. So, we expect na since parang nag-triple yung RAM niya, so expect natin na yung performance niya ay magiging triple din. So, sa atin namang paniniwala or pananampalataya, kailangan din natin mag-upgrade. Hindi dapat tayo na magiging kontento lang kung anong meron tayo ngayon. Kasi there's more. Parang there's always more. Kasi nga pag sa kayamanan nga ng
sa atin ng pag tayo ngayon nagninegosyo, 'di ba, pag lumalago yung negosyo natin, mag-open tayo ng branch kasi we want more. At hindi tayo titigil hanggang parang palaguin ng palaguin yung negosyo natin. So, dapat ganyan din ang gagawin natin sa ating pananampalataya, sa ating faith. Dapat palaguin ng palaguin natin. Anong tawag nun? Diligan natin ng diligan. Tulad ng halaman, kailangan yung dilig ng tubig. Diligan natin, alagaan, para lumalago. So, tumutubo. So, sa pananampalataya naman natin, ang kailangan natin ay yung Word of God para yung faith natin ay lumalago. Kasi nga, sabi sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. So, let's read. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. So, yun, yung Word of God ay very useful para tayo ay turuan ng aral ng pangkalangitan or galing sa Diyos. And para sa training in righteousness. So, paano tayo magkakaroon ng righteousness? Kailangan natin ng salita ng Diyos. Kasi yung ng Diyos, yun ang magbabago sa ating sarili. Hindi natin kayang baguhin yung sarili natin sa ating own strength. Kailangan natin ng salita ng Diyos. Kasi yung salita ng Diyos is spirit. So, saan ba yun? So, salita ng Diyos is spirit. So, yun papasok o tatanggapin natin yun. So, magiging parang si God na din ang maghari sa buhay natin. So, yun, kailangan natin mag-upgrade sa ating pananampalataya. So, paano natin mag-upgrade? Mag-upgrade yung pananampalataya natin. Lubos na kaunawaan ng salita ng Diyos. Paano tayo magkakaroon ng lubos na kaunawaan sa salita ng Diyos? Kailangan natin pag-aralan ang salita ng Diyos. So, kailangan natin, para maunawaan natin, pag-aralan natin, alamin natin yung clear understanding. Kasi hindi pwede na yung pag may nabasa ka or yung salita or yung interpretation mo sa iba doon sa ibang tao or kahit yung kasama mo sa pananampalataya, magkaiba kayo ng interpretation doon sa Bible. So kaya nagkakaroon ng maraming religion, isang Bible lang naman ang binabasa or ginawang reference, pero ang daming denomination na nabubuo. Pero yung reference natin is Bible lang. Pero ang daming denomination na magkasalungat yung paniniwala or yung interpretation sa Bible. Kasi sino lang naman ang makabigay ng perfect interpretation ng Bible or perfect explanation ng Bible? Siyempre, si God mismo. And at dapat yung pag-aaral natin sa Bible, Bible lang din yung reference. Kasi nga, naniniwala ako na ang Bible can interpret itself. So, sino pa bang, kasi di ba ang Bible ay salita ng Diyos. Sabi nga sa John 1:1, basahin natin. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, yung salita ay galing sa Diyos. So, sino pa bang pinaka-best na maka-interpret ng salita ng Diyos?
ang Diyos mismo. So, sabi dito, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, yung salita niya mismo, or yung nakasulat, yung scripture, yun lang din ang pwedeng mag-interpret ng scripture. So, maraming hindi naniniwala sa scripture interpret or the Bible interpret itself. Pero kung sabihin mo hindi pwede 'yun. Paano? Saan ka maniniwala? Maniniwala ka doon sa interpretation ng ibang tao. Hindi ka naniniwala sa interpretation ng Bible mismo. 'Di ba? So, sabi nga, we will choose, or we are the one who choose our destiny. So, let's choose God, let's choose life, and let's choose light. So, ano yung light? Light is the Word of God. Sabi nga sa Psalm 119, verse 105. So, basahin natin sa, Your word is a lamp for my feet, a light on my path. So yung salita ng Diyos, yun ang magliliwanag sa ating daan. Bibigay liwanag sa ating daan. So, pag maliwanag, di ba, makita natin ng klaro-klaro yung mga bagay-bagay. Kasi kung pikit mo yung mata mo, may nakikita ka? Wala. Kadiliman yung makikita mo. So, kailangan natin buksan yung mata natin and pag-aralan natin yung salita ng Diyos. Tatanggapin natin ang salita ng Diyos para makatanggap tayo ng liwanag ng ating pananampalataya. Para yung pananampalataya natin ay hindi parang kung saan-saan lang dapat nakabase sa salita ng Diyos. Yun lang. And maraming salamat, and hopefully you get something from under the sun on this video. And salamat sa Diyos at successful po yung nagawa natin ngayon. And let's glorify our Lord by giving our highest clap. Yay! And please don't forget to subscribe and click the notification bell button para updated kayo sa next video ko. See you on my next video.